me again, Kel. Welcome back to my channel. For today's video, I'm finally gonna show you my house. And please wag po kayo mag-expect ng malaking bahay kasi maliit lang yung house namin. So ngayon lockdown kasi my dad decided to refurbish the house. Siguro it took 2 weeks din to refurbish and yun yung mga panahon hindi ako makapag-film kasi sobrang ingay, maraming gumagawa. Mamaya ay nakita ng dress up ng house, si Papa lang lahat nag-isip nun. Siya lahat pumili ng furnitures and all. Before we start, magpapakita muna ako sa inyo ng onting clips bago matapos yung house. Yung paggagawa, yung paglilinis, and papakita ko muna yun. Then, after that, i-house tour ko na. So, ayan, pagpasok nyo ng house, yan yung makikita nyo. So, itong ottoman, binili namin siyang separately dito sa couch para may patungan kami ng paa kapag manonood ng movie. Ayan, para makaka-stretch kami ng paa. Tapos, may throw din dito sa couch kasi malamig, may aircon. Yung price pala, ilalagay ko na lang dyan sa screen para may idea kayo kung magkano yung mga furniture. So, dito naman, meron tayong accent chair. Nabili rin to ng parents ko sa Wilcon. So, sa taas nitong accent chair, meron tayong painting dito. So, itong painting daw na to, matagal na daw itong naka-display sa Furniture Republic. Pero, wala daw nakaka-appreciate. Nagpili to ng dad ko. Kasi sabi nila, ang pagpili daw ng painting naka-base sa personality ng tao. So, yung dad ko kasi, musician siya. May mga guitar siya. Tapos, may din siya sa car. So, yan. Kaya, pinili na. Dito naman, sa Wilcon din to nabili. Itong rack na to. Sa baba ng rack na to, meron tayong side table here. Tapos, nabubuksan yan. Like, pwede siyang lagyan ng gamit sa loob. Oops, may gamit. So, moving on, dito tayo sa may TV. So, kung tatanungin niyo to, DIY to, pinagawa to ng dad ko. Yung divider na to, inabot siya ng 10K kasi mga kahoy. Sa harap ng painting, meron tayong mirror dyan. Malaki yan. Itong mirror na to, dati pa naming mirror yan. Actually, mas malaki pa yan before. Pinacut lang namin siya para mas magkasya dyan. Tapos yan, may 3 spotlights dyan. Then, yung spotlight na yan, nabili yan sa Home Depot. Then, nag-install din si Papa ng LED strip lights dyan sa gilid. Actually, nag-iiba-iba yan ng color. Mamaya papakita ko sa inyo. So, ayan, pwede na tayo mag-OOTD dyan. And TikTok. So, aside from that, meron tayong pin lights, ayan, and center light na nag-iiba-iba rin ng color. Ayan yung white, tapos ayan yung warm tsaka white, and then yung warm lang, ayan.
So, nakalimutan ko pala yung mention tong Korean blinds. Bili rin namin yan sa Wilcon. Let's move on to the dining area. So, itong dining table na to sa Home Depot ito nabili. Then, itong display na to, tapos itong lights na to sa Wilcon nabili. Ipapakita ko sa inyo yung lights. Mahilig talaga yung dad ko sa mga collection. Ayan, sinabit ko dyan yung guitar na. Tapos ito, gift ko sa akin. Dito naman sa study area, ito yung kaputol ng mirror dun sa pinakita ko kanina. And may lights din yan. There. So, ayan, may lights din yan. So, kapag mag-aaral ako, tapos naiiyak ako, pwede ko makita yung sarili ko. Panoorin ko umiyak. So, ayan, dyan ako nag-edit, nag-aaral. Nakapost dyan yung mga inaaral ko para mukhang masipag. Ilang hakbang lang, nasa kitchen na tayo. So, dito meron tayong countertop. And meron dyan high chairs, dalawa. And itong lights na to, uwi to ng dad ko sa galing sa ibang bansa. So, hindi ko alam saan na nabili yan. Pero, itong high chair na to sa Wilcon namin nabili. Partner nga sila, so ang cute, diba? Itong wood box sa All Home to nabili. Tapos itong mga designs na yan sa Wilcon din. Actually, drawer yan. Pwede nilagyan ng sugar, gano'n. So, lahat yan pwede mong buksan. Ayan o, may Swiss. Dito sa countertop na to, dito ako minsan nagpe-breakfast or nagpo-coffee, gano'n. Tapos dito rin nagpe-prepare ng food yung mom ko. Then ayan, may sink na para dito lang mag-wash ng hands. Maliit lang yung sink dito. Ang cute na oh. Pwede mong palitan. So itong microwave tsaka rice cooker sa Robinsons lang yan nabili. Tapos ayan, may mga drawers lang dyan. Lalagyan ng foods. Dito naman, meron tayong gas range and range hood. Tapos meron din tayong oven here. Ayan, may plastic pan para natanggal. Tapos nandito yung sink. Dito naghuhugas ng plate. Tapos yan, dyan mo papatuluin. So, dito sa taas ng ref, meron tayong TV. Para pag may gustong manood ng balita na nakaupo dun sa high chair. Ayan, pwede naman. Ito din pala, meron din lights dito. Ayan. Hanggang dun yan, paikot. So, after natin dito, punta tayo sa CR. Ilang hakbang lang din, nasa CR na tayo. Yung CR natin. Pagpasok mo, yan yung makikita mo. Yan, meron tayong hamper dito. Tapos, ayan. Yung mga cute rugs na yan, galing yan sa Wilcon. Dapat dito sa shower, meron sliding door. Kaso, hindi pa napapalagay. So, ayun lang yan. Tapos, yan, dito yung shower. Then, ito yung favorite part ko sa CR kasi nakikita ko yung mukha ko. There. Ayan yung hinihintay ko bago ako makapag-skincare routine para mas kita nyo ako. So, yung last na ipapakita ko sa inyo, yung LED strip lights. Ayan. Meron tayo dito sa mirror, tapos meron din dyan sa ceiling, sa ilalim ng bar, tsaka sa mirror ng study table ko. So, yung LED strip lights na yan, makakontrol siya sa phone. So, ayan, pwede maging red, tapos, ayan, maging violet. Ayan. Ayan, violet. Tapos, pwede rin green. So, there.
guess that's it for this video. Mabilis lang yung house tour kasi maliit lang naman yung house namin. Sana na-enjoy nyo yung video and I'll see you on my next one. Bye!